Bawa! Alright, boss friends, dating din. Sa wakas. Layo. Yes, nandito kami ngayon mga kapatid guys sa San Juan, La Union. Biglaan to na stroll lang. Very basic. Yeah. Napakaganda talaga ng tanawin pag nasa dagat ka. Nakaka-relax. Anti-stress tayo ngayon, anti-stress. After ng work, dito Naghahanap tayo. kami ng milk. Mother, I love food. Yes, napakaganda dito, Very napakaganda. basic. Ito ang sunset boss. Yo. Yun yung Looking for kasama. you know, dami oh. Dito kami, La Union, here at San Juan. Hanap kami ng sugar mommy. Nakamotor lang kami. Motor Guys. lang to. Biglaan lang. Anong oras tayo malis doon, boss? 3:30 na yata, 3:30. 3:30. 3:30 na kami umalis doon eh. Basic. Mga ka-basic. Guwapo ka dyan ha. Wapo tayo lagi. Purma natin, boss. Ng sapatos tayo. You know. Kasi, Wow. Very basic. Maligo tayo, boss, mamaya. Maligo tayo. Ligo tayo, pantanggal ng burog. Wala tayong ano, boss. Wala tayong, ano tawag doon? Wala tayong damit. Wala tayong Maghanap extra. tayo ng mami. Hanap tayo ng sugar mommy para may pambili ng damit. Biglaan lang to mga ka-basic. Ito, Tignan nyo oh. Basic Benz. Sabi mo na, Barbie. Ligo tayo mamaya, boss. Ligo tayo mamaya. Mga ka-basic. Abangan nyo yung vlog ko. Tayo ngayon oh. Ito yung vlog ko, boss, ah. Yes. Ito mga ano, boss. Maligo na tayo, boss. Maliligo ako, boss. Sige. Ako naman driver. Basic. Discard natin, boss. Napaka-basic talaga ng katawan nito. Boss. Pa-picture nga ako. Kita dyan. Picture kita, boss. Oh, dito sa gitna. Dito tayo ka-basic oh. Napakaganda. Mahangin. You know, nakaka-relax. Diba? Yung likod ko dagat. Yun. Yan, boss. Picture kita. Basic. Yan. Picture kita, boss. Hawakan mo ang aking kamay. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Pugi mo dito, boss, ah. Mukhang lugi ata ako sa'yo, ah. Mo, panay! 1, 2. Okay. Very good. Pogi mo dito, boss. Yes. Baka naman may paparis ka mamaya. Meron. May nagsisurf na doon. Surf tayo mamaya pag nakahanap tayo ng ano, jowa. Char. Ayos. Bali guys, babalik tayo dito sa susunod na araw siguro pagka ano. Biglaan lang kasi. You know. Oy. Tas ng alon na, boss. Very basic. Yung sunset, oh, tignan mo, maganda pag ano, kung may kasama ka, no? Yung may kayakap ka. Ah, Wala eh.
Biker tayo eh. So yun nga, pauwi na tayo mga ka-basic. Pero Ilang oras yung biyahe boss, tapos nagpicture lang tayo no? Oo. Pero tignan nyo mga ka-basic ko, habang tumatagal, dumadami yung mga bisita, mga chikas oh. Hindi, gawin natin boss. Lapitan ko kaya ito mga ka-basic, no? Ang gawin muna natin boss. Uwi muna tayo, tapos kuha tayong damit, balik tayo Balik rito. tayo. Pero napakaganda dito, lalo pag may kasama kang... Mas maganda pag biglaan boss, kaysa sa plano. Pakita natin yung yung pinagparkingan natin ng ating motor. So, yun nga, Ano ba yung motor natin? Very basic. Rocks A. sa Aerox lang naman kami. Uwi na tayo mga ka-basic, ingat sa atin. Yan nga si Boss Benz. Buta na nakahulog na ito. Lulusot tayo ng lubid. Oh, andito yung si Araba ni Tita Jolly na. Tita Jolly, Pakita natin yung Araba ni Tita Jolly no. Oh, Araba is here. Ang layo San Juan. So, andito na tayo sa parking area. Ito yung gamit natin. Roxy. Pakita natin yung gamit natin dito sa loob. Dalang dala namin Wala lang. Tas mo boss. Very basic. So, yun nga. Bye muna. Bye. Subok na. Nahulog na. So yun guys. So boss, anong sa atin? Uwi muna tayo no? Uwi na tapos Ganito lang. babalik. Ganito lang yan boss oh. Yun. Ganun lang kabilis yun boss. Dito na tayo sa bayan ng Pusurubio. From La Union to Pusurubio. Ganun lang kabilis. So hindi na tayo nakakapagsalita. Tingnan nyo naman tong kasama ko. Wala nang pakialam sa vlog kasi gutom na siya. Muntik na kaming mabutan ng ulan. At yan lamang po ang ating vlog for today. God bless. Thank you.